Yeah. Anong masising? Kulot-kulutan. Oh, walang power. Ay! Ala! Wow! Bang out. Bang out. Ay, ano na? Brown out! Walang power! Ano ba yan? Namalas talaga. Hindi naman. Hindi naman malas. Malas lang. Ano naman? Hindi nang malas. So, hindi sila ba nakapag-download ng music? Meron, nawawala na. Yung USB. Yung pinaka-importante pa, yun pa yung nawala. Saan na nalagay? Oops, uy, kinabit na pala to. Oh. Ako lang ba ang maraming lipstick natin kay F? Pasok na! Si Moy Moy yun? Ay, yung gown daw ni Ana! Kunin yung gown. Yes, po. Hello. Pasok lang. Sa hospital mo. Nagpa-check up Wala man nangyari dito. Itong maliit. Bye-bye! See you later! Bye-bye! Labas ka. Ano daw? Saan na rin sila, andito na rin sila sa Pampanga. Kininok, saan sila tutuloy? Eh, di ba sabi nila sa venue na? Ano, marunong ka na, Beth? Hindi nga. Sayang nung nagpa-plancha ako, walang picture. Yun nga eh, bibidyoin ko. Eh, wala si Mildred na yung nag-video na. Oo. May nahiya doon eh. Oo. Galing mo sa banyo, Christina. Sumili ka yung regalo ko. Saan? O yung kamay mo, MD. Ano? Magkano? Ano? Pero ako ng hard drive mo. Bakit? Ay, kunin may USB kay Jai. Tapos yung, andun na yung mga kanta na hinihintay ni Tita Connie. Yung yung para yung walang dry. Ano tawag dito? Parang walang... No dull moment. Yan. Kahit ano. Turo mo nga sa left hand. Left. Taas. Testing out. Yes. Yan. Yan, bis ka na. Okay. Kuha mo? Yung ano, natural mo. Sige. Hindi, pag sinabi kong go, stand by. 1, 2, lapit. Natural lang. Hawak sa shoulder. Then, go. Okay, ganyan na lang tayo. 1, 2, 3, go.
week.